Ayan, ganyan. Paano ba kumukuha kayo ng video? Tol, okay lang, makuna ka ng camera. Okay lang. Makikilala at sisikat ka. Hi ka sa mga viewers natin, kumusta? Orong tayo dito, orong tayo dito. Orong tayo dito. Ayusin, gandaan mo yung ano niya. Ayan. Yung mga angulo. Medyo kikilos sa Nakikita tayo ating kagupuan. Itong gagawin natin sa kanya, ano natin? Yung practical adjustment natin. Kung ano masakit sa Ano kanya. lang kaya natin ibigay. Sige. Pero tayo hindi pa kumain ka, no? Ano yun tayo? Yung na-edge rin. Ay nako, salamat, salamat. Pamasko, thank you. Maagang pamasko, thank you po. Pumutok. Nakikita tayo? Pumutok din naman eh. Pero mas gusto ko tayong gagawin. Pare, Oo. akin mo nang palalambutin. Maya, balikan ka ulit. Yeah. Mamaya din mo sa pag ako Ano pinata. ka ba ang dito? Anong gawa? Sa plastic hindi. Ayun na. Medyo ilalapit mo for close up. Nakikita Saan mo? niya gagawin. Ay, kita ka kukuhan mo. Huwag ka mag-alala. Nakakarelax. Laking bagay yun. Napakalaking ginhawa yun. Niyayaya ko nga si sister niya, sabi ko. Kasi hindi ko napunta dito. Sabi ko, Malaysia? Oo, sa Malaysia. Punta namin sa face niya. O, yun na nga eh. Nandito na si Jeep eh. Bakit pa tayo mag-Malaysia? Nakakalabas na, ano? Nakalabas na nung hindi sila makalabas. Ayos kami lagi. Parehas lang din naman. Ganun. Parang paano ka dun sa balakang mo ba? Sa loob. Sige. Alam mo nga. Yung balakang? Yung biruan niya na. Yung balakang aanohin. Iaalay na. Ay, sorry kung hindi nyo marinig, pero rinig ko. Rinig na rinig ko. Di ba, Tol? Ilapit niyo pag nagpaputok na siya, ilalapit mo para marinig mo. Lapit. Oo, nagputo ka, madami din eh. Kasi yung siga, lahat sa kapatid. Ang dami? Oo. Pati liig? Ay, hindi siya. Rinig sa kanya, drop. Ay, hindi maganda. Hindi siya hihingali. Halika, lapit ka. Hindi na siya hihingali na. Sige. Yan. Tutukan mo ako. Tutukan mo ako. Tingnan natin kung meron. Ako gagalaw. Yun. Panalo. Na, sige. Bila ka. Ayan. Narinig nyo? Narinig ko. O, narinig niya raw. Totoo mo sa akin. Narinig mo, Nay? Oo. Diba? Ganon. Liig yun, ha? Oo, ganon dapat ang gusto kong gawin sa'yo. Kaya lang natatakot po kayo eh. Ay, Okay lang po yung kasi na. matapang siya. Sunod po, sunod. Hindi pwede kasi sa natatakot yun. Kasi kailangan relax ang maso. Pag dadayo kayo sa iba yan, mahal lang yun. Sige. Sama ka sa akin, matangkad ka eh. Halika, sama ka, Gardy. Dito tayo sa Oh, mas Agdanas. matapang ko kayo sa Agdanas. Dito tayo sa Agdanas. Kailangan dapat kayo sa Agdanas. Dito sa Agdanas. Dyan mo. Hindi, kailangan kasi mas matangkad sa akin. Kailangan mas angat ako sa kanya. Yung kaya ko siyang buhatin pataas. Halika, bilis. Boss, ito, kumusta? Tatawa to. Mga ganito. Ayan. Diba? Mas angat ako sa kanya. Ayan. Ganito lang. 1, 2, 3. Diba? Ganun lang. Kita ko sa kanya. Yeah, maybe. Okay, cool. So, you can speak Tagalog? Yeah. Oh, you so kind. Mauubusan tayo ng kumusta? Kamusta? Kamusta? Mga Taiwanese? Yes, mga Ah, Taiwanese. kumusta? Pinasal ko lang sila dito. Ba't ang galing mo magtagalog? Eh, taga Pilipinas din ako. Half ako, half. Hap-hap. Oh, yun. Ako naman, ako yung kausap niya. Vlogger din. Vlogger din kasi to eh. Vlogger din. Kumusta din natin? Yun! Diba? Mabuhay. Mabuhay. Ayun. Di ba? May vlogger din. Di, sabayin din natin. O, ganun lang din. O. Hap-hap Pinay siya. Taga ano rin pala siya sa Pilipinas. Ano dito?
Yun. Thank you, thank you. Thank you. Walang ibang battery na kung Tara tol, sa loob tayo. Ayan. Dito tayo sa loob. Ito yung munting ano namin, mga tropa kay Bay sa dalawa, nagmamasage din yon, mga kaibigan natin. Ayun, kailangan natin siya padapain. Ayan, sige po, higa ka dyan. Bay, kumusta? May pinul-alamin tayo. Ayan. I-crack natin siya. Kita mo? Ayun, sorry. Ayan. Sige pa. Ano pala pangalan mo? Tol? Ha? Alvin. Ayun. Panalo. Siguro alam ko nakakapanood ka na ng ganito. Oo. Ayun ngayon, naranasan mo na. Hindi ba? Hindi pa. Ibig sabihin nakakapanood mo sa mga Facebook page, TikTok. O ngayon, feel mo na. Sige. Okay naman ang spinal. Nung paghatak ko kanina sa hinga malalim. Labas. Okay naman. Ganda ang spinal ko pa. Ayun. Sige, ako lang angat. Yan. Tignan natin ito. Sila. Sige. Sige po, harap ka sa akin. Harap ka sa akin. Dito pa tayo. Ayan. Ako nang tutulungan eh. Tagilid ka rin sa akin. Una mo yun. Una mo itong baso. Yan. Masurong ka dito. Hindi, itupi mo yung babaw. Yan. Itupi mo yung babaw. Yan. Tama, relax ka na. Yan natin. Yan. Good. Kabila tayo. Harap. Kung naririnig nyo, nako. Maganda ng audio kung may natin. Yan. Ganun din. Wala ka dito. Gusto kong mangyari sa akin. Wala pa man din. Tutunugan na. Sige. Sige to. Tihaya ka. Yan. Ibigay na natin yung kailangan niya. Kasi habang nandito naman sayang pagkakatawan. Ang haba niya. Ano height mo? 5'11", no? 5'10". 5 na yan. 5 na yan. Ang haba niya. Naglalaro ka ba? Oo, minsan. Busy sa part-time siya. Part-time ka rin? Nag-gusto. Nag-gusto plato? Saan? Yun? Online? Yan. Sige pa, urong ka dito. Upo ka muna. Upo pa. Sige. Tapos mamaya, pag higa ka, itayo yung tuhod mo.
Sige, higa ka. Ayan, ayan. Ayan. Siguro ka pa nito. Yan. Yan. Hihilayin natin siya. Yan. Thank you na naharap ka sa camera, no? Mahirap maghanap ng model. Oo. Ito pinakamagandang part sa lahat. Sige. Ayan mo. Yan. Ngayon naranasan mo na. Dati napapanood mo lang. Matagal ako dito sa Sumsan. Nga lang, taon akong nawala. Kasi napalipat ako ng ilan eh. Hinga malalim. Labas. Sige. Sige to, tayo ka. Ayun. Ano natin. Kailan talaga may gamit. Para sa kapis ko to. Sige dito ta. Yun, isa pa. Ano to? Kailangan pang tulong. Nadali na natin. May isa pang ano. Sige. Yung konti. Yan. Yun. Yun ang mahirap hanapin. Yung tunog na yun. Dalang mga tapilok. Salit lang. Segundo lang yun. Okay naman. Yun. Yun. Thank you, Tol. Thank you. Salamat sa ano, sa video. Ayun. Anong pagkakaiba mo lang kanina? Naramdaman mo, Tol? Panalo, Tol, no? Okay Dati na yun. napapanood mo. Ngayon, nagawa ko na sa'yo. Ah. Ayun. Peace out tayo. Thank you, Tol. Thank you.